Hindi siya pa dinaredyo dun eh, no? Saan kuya? So, susunod. Okay lang malagyan. Huwag lang dun sa may tulay. Huwag lang tatawid ng tulay. Huwag lang tatawid ng tulay, no? Okay. Ayun na nga guys. Magbo-boat ride kami. Okay. Tuwata. Saan? Para ka din ako sakay sa tricycle. Sana naririnig ka? Kung gusto niya sumakay dito, madali lang, magbayad kayo. Okay. Halaga magkano? Talagang, 3 pesos. 3 pesos ang puti. I love you, 300. Ito, boat ride ko, di ba nagpapunta mo? Pero sabi naman ni Kuya, pupunta daw na ulo ata. Ayan, tignan mo. Oh, ganda no. Dito na, dito. Ay, dito na, diba? Oo, ayan. Oo, ayan. Ay, nakita natin nandun, no? Basta. The best. Picture na picture. Yung milk pinapunta. Yung pang-milty natin wala na. Meron. Meron pa. Ay, tayo. Okay. Oh, parking. Papark na. Gumawo. Mawo. Baba ka na. So, baba. Ayoko naman na. Hindi siya pa dinaredyo dun eh, no? Saan kuya? So, susunod. Okay lang malagyan. Huwag lang dun sa may tulay. Huwag lang tatawid ng tulay. Huwag lang tatawid ng tulay, no? Okay na yung parampay niya dun, no? Sana nagulong tayo, di ba? What the fuck? What's the experience? Masaya. Wala ka nakasakay sa tricycle. First time. Sa may tubig. Alam mo yung dumaan ka sa sa kalsada na na may tubig, kasi kasakay ka sa tricycle. Parang ganun lang yung feeling. Kasi medyo gumaganong-ganon siya. Oh. Tapos nag-trip. Tapos, Nag-trip. picture kami. Yung milk tea namin, dapat milk tea lang. First time ko makapunta dito. Tapos, first time ko din sumakay ng bangka. Wow. Kaya mo tumawid? Tawid ka. Tapos pikit ka lang.
Bigla sinatakot. Biglang bakot. Biglang gumalaw. Biglang bakot. Ang ganda na. Naman yung yung So na guys, tuloy na naman. Dahan lang. Dahan lang. Tuloy na naman. Dahan lang. Tuloy kasi. Tuloy. Hindi gumagalaw, hindi gumagalaw. Guli-gulin mo lang. Gumagalaw ba? Hindi. Sige, dito lang ako. Nandito lang. Kapit ka lang. Kapit ka lang sa kamay ko. Kaya niya yan? Oo, diba? Basic. Kamitan na namin.